Kubota Sunshine L1 195 with front loader. Pinalitan natin ang engine, naikabit na. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future upload po natin. Naka-display naman yung number ko sa 0955-0916-511. Philip Tan at your service. Kapag di nyo ako makontak, nasa description ang personal contact details ko po. Happy watching. God bless.